TV Special, Natural. We're here at Memorial Park on Remembrance Day, and I have a lady I'd like to introduce. Po, ito po si Judy Garcia ng Pinoy TV Special. Dahil sa Pinoy TV Special, natural. Ito po si Juan Manila para sa Pinoy TV Special. Dahil sa Pinoy TV Special, natural. Manila po para sa ating Pinoy TV Special at narito po tayo ngayon sa Pacific Hut Restaurant upang maihatid po sa inyo ang ating ang mensahe po ng ating premier na si Rachel Notley regarding sa language ng Filipino na pwede pong maging curriculum language of Alberta. So, pakinggan po natin, ilalahad po natin at ihahatid sa inyo ang mga kaganapan dito po sa ating Pinoy TV Special. At dito po yan, ginaganap sa Pacific Hut Restaurant sa Southeast Calgary, Alberta. Maraming salamat po. At dito po sa Pinoy TV Special, natural! It's time to Toyota! Call Alex Tyleran at 403-567-8888 or visit www.southpointtoyota.com. Great Way Financial, 1825 32nd Avenue Northeast. They will assist you on your mortgage protection plan, life insurance, inheritance, business protection. Tawagan si Marlon Antonio, 403-453-2089. Diversifying the economy, these are big picture things that we've been focused on, but we've also been focused on some of the things that were raised with us at the Filipino Leadership Conference and in the many conversations that we've been having over the last little while. So I want to know that we are listening to some of the concerns that were raised at those times too. So, for instance, we are expanding our affordable child care program for thousands of young families, and I can tell you, we'll be talking about that a lot more in the weeks and months to come. We raised the minimum wage to make sure that our lowest paid workers, many of whom are women, many with kids, don't have to stop on the food bank or at the food bank on their way home after putting in a full day's work. And
We've frozen tuition to make sure that more people can afford to go to university, to college, to tech schools. And we've got more coming on that one too. Now, all of these were top of mind concerns for many of the people that we heard come at the Filipino Leaders Conference. At the same time, we've worked to make sure that our communities across this province are safer and more welcoming for everyone. And we have heard from many members of the Filipino community, too often you still continue to face the barriers of racism and intolerance. And let me tell you this, I know, and the people in our government know, deep in our heart, fighting racism is not an event. It is not a statement. It is a process. It is a fight. It is something that doesn't have a start and an end because it goes on all the time. We must always be on guard. We must always talk to our friends and neighbors. We must always fight to make sure that genuine inclusivity and equality is the fundamental value of our province. And I can tell you that our government understands that you cannot let down your guard and you must always remain committed to these values. And that's exactly what we're doing. A few of the things we've been doing, as Mary Chu mentioned, we proclaimed Alberta's first Filipino Heritage Month. So that people can learn more about not only your amazing culture, but the amazing contribution that the Filipino community makes to Alberta each and every day. We moved forward on our anti-racism recommendations. We're setting up the Anti-Racism Council. We've established community grants for people around the province to be able to have community groups themselves fight racism in the way that they know is best. And the other thing that we've been doing is we're updating our school curriculum. This is another thing that we heard about from many people, to talk about the need to fight, to identify and understand racism when people see it, and to fight against it all the time. And not just in one class in grade 9 or something like that, but every grade, all the time, always, those values will be built into our curriculum. And that's something that I'm very proud. And that's why today, though, building on that issue, I'm very pleased to be able to announce something new to you folks today that I don't know that you will have heard of. But I am very proud to announce that our government will work with you to develop a kindergarten to grade 12 Filipino language and culture curriculum. So that will be done in Alberta schools across the province. We know there's some good schools that have some good programs right now, but we're going to make sure that it gets done in a way, in consultation with you, that it can be taken off the shelf in any school, in any part of the province when people ask for it. So we'll be reaching out to you in the coming weeks through our Department of Education to begin the consultation. And our plan is to have that program ready to go for the school year starting September 2020. So, we know there are tremendous benefits, both academic benefits, economic benefits, and growing those values of inclusivity and fairness and human rights, all those benefits that come from having a strong language and culture curriculum. So I'm looking very much forward to seeing that rolled out. So with that said, let me just close finally. I know you're all wondering, will you ever get to talk? Yes, you will. You will. Starting pretty much now. I just want to say that I'm really looking forward to hearing from all of you folks, well, maybe not all, but many of you here today. I'm eager to hear what your recommendations are, eager to hear what we can do better, what we might have done well already. That's also nice, and you know that. But more importantly, to hear what you need us to hear, because that's what this is about. So thank you so much for coming out, and with that I will wrap up. So thank you. What a gift. It's time to Toyota.
Call Alex Tyleran at 403-567-8888 or visit www.southpointtoyota.com. Great Way Financial, 1825 32nd Avenue Northeast. They will assist you on your mortgage protection plan, life insurance, inheritance, business protection. Tawagan si Marlon Antonio, 403-453-2089. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Edwin Chavez at kasama po natin ngayon ang isang napakagaling na Pilipino dito sa Pinoy TV ngayong hapon. Siya po ay kandidato para sa nominasyon para po sa NDP sa Calgary East. Dito po sa Calgary, wala pong iba kundi si Cesar Cala. Magandang araw, Cesar. Magandang araw rin sa ating lahat, sa mga kababayan nating Pilipino. Okay, maaari mo bang ikwento sa ating mga tagapanood kung ano ang iyong plataforma o balak gawin once na ikaw ay palarin na mahalal bilang Member of Legislative Assembly dito sa Alberta? At kung sakali, kauna-unahang Pilipinong Member of Legislative Assembly dito sa Alberta? Hindi pa unang Pilipino sa Southern Alberta. Southern Alberta pala, sorry. Alam natin, merong 175,000 na Filipinos dito na sa Alberta. Yung maraming mga issues, tsaka maraming mga concerns na importante sa ating mga Pilipino. Isa dyan yung ating kabuhayan. So, ang isang kasama sa plataforma ko ay para magkaroon tayo ng mas magandang kabuhayan para sa lahat ng mga Pilipino. Whether ikaw ay nagtatrabaho sa healthcare system, sa public school system, o negosyante ka, o engineer ka man sa ating oil and gas industry. Alam natin ng mga Pilipino pumunta dito sa Canada at Alberta para sa kapakanan ng ating pamilya. Kabuhayan, pinaka-importante sa lahat yan. So, palalimin ang mga pwedeng gawin para i-diversify yung ating economy habang pinapalakas pa rin natin ang ating oil industry. Isa yan. Pangalawa, yung kapakanan ng ating mga anak. Importante ang edukasyon para mas maraming mga Pilipino na pumasok sa post-secondary university tsaka sa trade schools. Napansin namin sa Alberta, ang Pilipino isa sa pinakamababang attendance sa post-secondary education. Kailangan natin malaman kung ano yung mga barriers at tugunan natin yan. Pangatlo, syempre yung ating kalusugan, importante sa lahat sa atin, lalong-lalo na marami ng mga seniors sa atin, yung malakas na public health system, importante lahat yan. Marami sa mga Pilipino ay nagtatrabaho sa health system. Kaya ang isa sa mga plataforma ko ay wag nating i-cut ang health system budget. Dahil mawawalan tayo ng suporta sa mga kagaya natin, no? Tumatanda na ng konti, kailangan natin ng isang malakas na public health system para sa lahat. Kasama dyan ang mental health. Tapos, ang pinakahuli ay palakasin ang komunidad ng mga Pilipino at yung ating contribution sa ating probinsya. Kasi malaki na tayo, tsaka we need to be more visible. Kaya yung heritage language, importante yan, ng Pilipino, Tagalog, at Pilipino especially, ay gawing medium of instruction sa mga public school system sa buong Alberta para mapag-usapan natin ang ating kultura, ang ating history, at ating contribution. Yun lang, parang broad strokes sa plataforma. Okay, salamat. So dahil po kakatapos lamang po ng aming panayam kay Premier Rachel Notley ngayong tanghalian sa mga Filipino community at isa po sa kanyang magandang balita para sa mga Pilipino dito sa Alberta ay gawing language of study ang Pilipino kabilang sa iba pang mga lengguwahe na ituturo sa public education system po dito sa buong Alberta. So ano man ang tingin mo doon sa bagay na ito, sa balitang ito ni Premier Notley at siguro kung ano na rin ang masasabi mo tungkol sa mga
iba pang sinabi niya kanina, kamakailan lang. Importante sa atin na nakikita tayo na hindi second-class citizen, na ang mga Pilipino ay mahalaga, hindi lang sa ngayon kundi sa future, no? Sa kinabukasan ng ating probinsya. Kaya yung heritage language importante yan dahil marami sa mga kabataan natin ang nagsasabi na walan sila ng identity, loss of identity, loss of pride. Ibalik natin yan kasi once you are proud of your heritage, malakas ang iyong paniniwala sa kontribusyon ng iyong komunidad, ay maaari kang maging isang malakas na citizen and contributor sa ating lipunan. Pangalawa, dalawang values ang importante sa mga Pilipino, yung bayanihan tsaka malasakit. Bayanihan, alam natin na tulong-tulungan tayo kung may crisis at may ginhawa, sama-sama tayo. Yung malasakit ay importante dahil alam natin marami sa mga Pilipino ay humaharap sa mga problema. Kaya itong dalawang values na to nakita ko sa mga policies ng Rachel Notley government. Walang iwanan kahit na ikaw ay nasa survival job, walang iwanan kahit na ikaw ay isang isolated senior, yung mga polisiya nila ay nakatuon sa paniniwala na lahat tayo ay dapat makinabang sa ating prosperity as a province. Okay, maraming salamat Cesar at good luck sa iyong larangang papasukin. Salamat. At give us pride as Filipinos. Thank you sa Pinoy TV. So si Cesar po ay matatagpuan po natin dito sa Calgary East at kung gusto po ninyo siyang tawagan ay Tawagan niyo lang po ako. okay, tawagan niyo lang po siya at pwede niyo po siyang i-email sa cpcala@shaw.ca at telepono po ay 587-500-2923. okay, yun po ang kanyang contact details at mula po dito po sa Calgary, sa Pacific Hut na napakasarap ng pagkain dito sa Calgary na pagmamayari po nila Buboy o Ron Ala. Maraming salamat po at ito po muli si Edwin Chavez at dito po sa Pinoy TV Special Natural. Very good. It's time to Toyota. Call Alex Tyleran at 403-567-8888 or visit www.southpointtoyota.com. Manila po para sa ating Pinoy TV special at narito po tayo ngayon sa Pacific at Restaurant dito sa Southeast, sa Calgary at atin lang pong napakinig ang mensahe ng ating premier na si Rachel Notley. This is with regard to the future of Alberta and we talk about the Filipino language that there are some plans kung ano po ang gagawin para sa ating lengguwahe dito sa Alberta. So, kumusta na po kayo? Kasama natin si Tita Dali. Tita Dali, kumusta na po kayo? Maayos na maayos at ako'y masayang-masaya sa nangyayari ngayon dito sa Pacific Hut. Ayan. So nakita ko po kayo kanina, doon, nakatayo kayo doon at meron kayong sinasabi sa ating premier. Ano po ba yon? Ang mensahe ko ay nagko-concentrate sa pagpatuloy ng gobyerno ang kanilang visibility at presence sa ating Filipino community, hindi lamang sa mga opisyal, kundi yung mga miyembro, yung grassroots level. Napaka-effective po niya na tayo ay marinig at malaman kung ano itong sinasaloob tungkol sa mga programa ng gobyerno. Pero isa pong mahalagang patalastas din, wag lang po nating iasa lahat sa gobyerno. Meron din po tayong responsibilidad to come halfway and do our contribution by way of speaking out, joining and participating in public forums, in boards, and in service, public service to the community as a whole. Yan po ang ating responsibilidad as
responsible community and citizenry of the province of Alberta. Ayun. So, Tita Dali, gaano katagal na ba kayo dito sa Alberta? Okay, ako ang isang hindi nangingiming magsabi. Siyempre, hindi dapat. Ako ay only 29 years old 29 nang dumating. years, ang tagal na. Nung tumating ako dito. Hindi 29 yan. years old kayo? Yeah. Ako, 73 na ako ngayon. Oh, So, sabihin nyo, mga kaibigan. anuhin nyo yun? Oh. 43 years in Canada. Ayun. Pero ako po, ina-assure ko sa inyo, ako pa rin ho ay a Filipina-Canadian. I look back to my roots and I preserve the values that we have, the good values that we have, and incorporate the good ones that I learned the Canadian way. Ayun. So mga kaibigan, yan po si Tita Dali for 40 plus years dito sa 43 years dito po sa Canada at we're still, we are very honored na parati po kayo nakakausap at nakakasalamuha sa ganitong pagtitipon. At kami po ay nagpapasalamat na kayo po ay isa sa mga pundasyon natin dito. Tita Great Way Financial, 1825 32nd Avenue Northeast. They will assist you on your mortgage protection plan, life insurance, inheritance, business protection. Tawagan si Marlon Antonio, 403-453-2089. Magandang araw po mga kababayan. One Manila po ng ating Pinoy TV at ating Pinoy TV Alberta. Maraming po salamat. Unang-una po magpapasalamat tayo sa ating mga mahal na tagapagtangkilik na kung saan sumusuporta po sa ating mga palatuntunan dito po sa ating Shaw TV at sa Omni TV. Well, anyway, ang Pinoy TV at ang Pinoy TV Samot Sari po ay mapapanood sa Shaw TV sa Channel 10 dito po yan sa Calgary at mapapanood din sa Vancouver at sa ating mga karatig pook. At ang ating Pinoy TV Alberta naman po mapapanood din sa Calgary, sa Vancouver, Prairie area, Saskatchewan, Regina. So, mga kaibigan, maraming po salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. At ngayon po, kami po'y bumabati sa 10 ng aking mga kasama dito sa ating Pinoy TV at dito sa ating Phil Canadian Broadcaster Society na kung saan sila po ang nag-aandog ng ating Pinoy TV shows dito sa Calgary. Kami po'y bumabati ng Kong Hei Fat Choi para sa lahat po ng ating mga kapatid na Chinese dito sa Calgary at sa ating at across Canada na rin syempre at nakausap po tayo na Chinese na babati po para sa kanyang mga kasama sa Chinese communities at sa dito sa Calgary. Siya po ay si Dominic. So mapapakinggan po natin ang kanyang pagbati para po sa lahat ng ating mga tagapakinig. 大家好，新年快樂！我呢度恭祝大家今年如意吉祥，財源滾滾，心想事成，諸事大吉。
有同時間祝大家豬年可以玩得開心啲，同埋賺得多啲，恭祝大家！ Pakinig. Ito pa rin po si Juan Manila para sa ating Pinoy TV Special. Ito po si Juan Manila. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito pa rin po sa Pinoy TV Special dahil sa Pinoy TV Special, natural! It's time to Toyota. Call Alex Tyleran at 403-567-8888 or visit www.southpointtoyota.com. Great Way Financial, 1825 32nd Avenue Northeast. They will assist you on your mortgage protection plan, life insurance, inheritance, business protection. Tawagan si Marlon Antonio, 403-453-2089. Sa Pinoy TV Special, natural! Dahil sa Pinoy TV Special, natural.